maghahangin tayo ng gulong ng motor. So, for maintenance purposes, nakaka. Kasi yung gulong, kapag hindi mo na babantayan yan, pag naubusan ng hangin, ang nangyayari niyan, hindi rin proper yung takbo. Nakaka-affect yun sa gasolina. Wow! Parang alam ko yun Parang narinig ko yun sa iba. So yun ang gagawin natin yun. Tapos parang ano na rin, siguro little bit of review gusto na bili ko na matawag yun. Air pressure something na equipment ba yun? Basta yung gagamit ko para hanginan yung gulong. Guys nga pala, bago ko makalimutan, ito kasing air compressor na to, ito yung gamit niya para makakuha ng kuryente sa baterya. Hindi siya disaksak na literal sa sa akin. Ito kailangan meron kang ano ba tawag dyan? Power socket sa motor mo. May nabibili rin nun sa Shopee. Pakita ko sa inyo. Yan, power outlet. Bumili ko niyan. May kasama na rin yan para sa USB. Kaya lang, as usual, hindi pa ako nagbablog. Nakikabit na. So, madali lang naman yan. Sige. Buksan muna natin yung motor. Sasaksak natin guys, saksak na. Saksak mo nun doon sa power outlet. Yan yung lalabas sa kanya. Ayan. Tapos dahil ang ating motor ay FC, ano lang nito is front wheel 28 PSI. Saksak mo. Kung nakikita mo itong ano ko, kung kita man 26 na. So kulang na. Kaya ito, pakita ko rin pala sa inyo kung paano ginagawa. Pipindutin mo lang itong plus para maging 28 yan. Ayan, gusto ko 28.5 So, naka-out siya kanina, i-off natin. Check natin, it's 28.5, tapos yun mo lang. Tapos titigil, naging 29 pa. Okay lang yan. It's sumubol na ako. Diba? Tapos sa kabila naman, sa likod. Adjust. Halika dito. Sarap naman natin na gulong. Sarap sa likod na gulong. Let's say 33. Tingnan nyo naman. After 2 weeks yan, 30.5. Ewan ko kung kita. So, gawin natin 33. Game. Tayo.
34 pa. Lagi ako nagkasobra ng isa. 33. Hindi 34. Ayan. Stop natin. Tapos, kaya na natin yung motor. Ayan siya, nakasaksak. Yun na yun, bunutin mo. Ayun. So, ganun lang kasimple. Yan ang ating vlog. Ewan ko kasama ito na ibang vlog. So, yun. Ito. Okay naman siya, matagal na. Maganda rin. Hindi na kasi lalabas para magpahangin. So, bye-bye!